Hi guys, this is Crystal. Welcome back to my channel. Ito po yung aking ginawa para sa aking mukbang fruits. So, umpisa na natin. First, I have my Himalayan salt here. Kasi mahilig po ako sa salt, mga kapatid. So, I'm gonna put some salt here with my fruits. So, ayan, umpisa na natin. First, I'm gonna eat my cantaloupe. This is my favorite. Mostly, yung favorite ko, yung hindi gaano maasim kasi acidic po ako. Actually, it's morning here. It's my breakfast. Kaya wala po siyang gaanong citrus kasi okay lang po na kumain kayo ng fruits in the morning. Pero, dapat wag yung mga citrus first kasi lalo na kung acidic kayo, pero if not, okay lang. Ako kasi acidic ako kaya medyo I'm gonna start from yung hindi maasim. Okay? Dragon fruits. Maganda yung benefits niya sa ating katawan. Pears. So, hindi siya gaanong maasim, but later, kakainin ko yung may mga asim. Kasi kailangan din naman natin sa ating katawan ang ating vitamin C, lalong-lalo na ngayon na may pandemic. Ang ingay ng aking alaga, lovebird. Meron akong buto. So ngayon, ito, pineapple. Actually, hindi ako gaano pwede ng pineapple, but this is one of my favorite. Sarap niyan, tamis. Anyway guys, shoutout ako sa aking mga friends out there. Sila Moro Ami 23, Valencia Vlog, Warborn Adventure Vlog, It's Me Budlat, Chinese Vlog, Jerlan Gan, Momas, Andy Gervasio, Lani A Vlog. Hello to you guys! Kung ano man ang mga ginagawa nyo, eto ako kumakain. It's good. And then, next, apple. Kailangan natin ito ngayon. So, dapat lagi tayong kumakain ng apple. Pampatay ng mga bacteria. Ito, one of my favorite din. Kiwi. Golden kiwi. Pero, dahil maasim siya, hindi lang ako kumain nito. Ang tamis niya. Kaya lang maasim. Ito, blueberry. Para sa ating mga mata. It's really good. Dapat guys, pagkakain kayo ng fruits, dapat whole fruits lang, huwag niyong haluan ng mga lutong pagkain. Kasi nasisira ang tiyan natin dahil hinahaluan natin ng luto ang hilaw. Watermelon,
Ito po yung pinaka-paborito ko sa lahat. I always eat watermelon. Tsaka itong cantaloupe melon. Ito po ang aking alaga. Ang pangalan niya po ay KOROKE. Japanese name. Napaka-sweet niya po sa akin. He's very, very nice. Palaging naglalambing. Kaya lang, kapag tinatawag ko na siya, ako, nilalayasan niya ako. Hi, Cookie! Say hi to everybody! Cookie! Gusto niya yung ginaganong-ganon ko siya. Ayan o, pumisikat na siya. Natutulog siya kapag ginaganon ko. Okay, Cookie! Later! I'm gonna eat. Bye! Yan po ang aking alaga. So, kakabili ko lang po sa kanya. Siya ang isa sa aking mga pantanggal ng stress. So, mabili tayo sa fruits, okay? Dapat kumakain na ng fruits. Ako kasi, like, for example, the whole day or the whole weeks, I'm eating a lot of meat or, you know, alam niyo na, yung parang medyo mga nakaka-toxic sa katawan na foods. Minsan, pag sobra na ako sa ganon, mismong katawan ko ang umaayaw, naghahanap siya ng mga like fruits or vegetables. Kaya dapat kumain tayo lagi ng fruits, okay? Ito, grapes. Pero dapat konti lang yung kinakain nyo ng grapes. Lalo na kung mga diabetic kayo kasi it's a lot of sugar. So, kailangan sa isang araw, mga 4 or 5 like that. Or mas maganda yung dragon fruits. Ngayon, ang problema ito. Paano ko ubusin to ng isang kainan lang? Good for our health. Itong oranges, napaka-importante po na sa ating katawan, lalong-lalo na ngayon. Kailangan nating mag-boost ng immune system kasi dahil sa ating nararanasan na pandemic ngayon. Okay guys, pero ako, I'm gonna put some salt again. Pero hindi naman po laging dapat salt. Like me, kung ganito lang, usually Himalayan salt na alam niyo na yung hindi grabe kasi kasama din sa ating katawan, okay? Tamis. Another one for my cantaloupe.
Okay guys, hanggang dito na lang. Thank you po sa lahat ng aking mga kaibigan dyan na palaging sumusuporta. Good luck and God bless you all. Bye!